So, ayun nga, ito na yung kinalabasan ng ating makeup tutorial. So, ayan. So, the eyes, ayan. Hindi na ako naglalagay. Hi guys! Welcome to my channel. And this is, by the way, this is Lynn. And if bago ka lang sa aking channel, please like, share, and don't forget to subscribe and click the notification bell for more updates. So, ngayon, tuturuan ko kayo ng basic makeup or everyday makeup. So, yon. So, mag-umpisa na tayo sa ating tutorial. So, wait, nakaisip pala ako ng tawag sa ating mga subscribers sa inyo. Ay, gusto ko tawagin kayo kung may mga kabibis, kayo naman ang mga kabibe. You're my kabibe, okay? Kumusta kayo mga kabibe? Alam niyo yun, kabibe means shell. Shell, mga kabibe. Kabibe! Shoutout daw na nagpapa-shoutout bago pa lang aking channel. So, pa-shoutout daw po kay Jim Patrick Quadra from Mendes, Cavite. So, kamusta Jim? So, ngayon, let's get started. Katatapos ko lang mag-cleanse ng mukha. So, I use this one. Mary Kay Botanical Effects Cleansing Gel. So, nakikita niyo naman po. So, Botanical... Kita ba? Wait. Botanical... Yan. Botanical, Mary Kay Botanical. Maganda siya actually, guys. So, ito yung ginagamit ko to cleanse my skin. Then, after that, I use, ngayon naman, maglalagay tayo moisturizing gel to protect our skin. Diba? From irritation. Kailangan kauna-unahan mag-protect ng skin natin. So, ang gagamitin ko ay Mary Kay Botanical Effects din. But this is moisturizing gel. So, nakikita niyo. Yan. Mary Kay. Actually, maganda yung mga products ng Mary Kay. Maganda siya sa skin. So, yan. Mary Kay Botanical Effects. So, pag naglalagay tayo ng moisturizing gel, guys, maglagay lang kayo ng konting amount. Yan. Konting amount. Kita nyo? Yan. Pangit. So, yan. Yeah! So, sa paglalagay ng face, application ng face, you will use these 2 fingers lang. Kasi yan yung pang face talaga. Kasi para magaan sa mukha. So, let's rub it in our face. Come on. Yan. Konti-konti lang. Medyo tipid tayo dyan. Baka naman Mary Kay. Okay? Once it is dry, Once it dries, pag tuyo na siya, syempre, tuyo na. Then, let's start. Lagyan na natin siya. Actually, ako kasi, may mga nilalagay siya ng mga primer, pero ako, ang nilalagay ko siya ay, diretso na ako sa liquid foundation. Kasi, ang primer, parang ginawa ko na siya yung moisturizing gel. So, guys, hindi ako professional makeup artist, but this is how I do it myself. So, sinishare ko lang sa inyo. Guys, hindi ako professional makeup artist. I just saw it in another videos lang, pero then I use it in my own. Hindi ko alam kung paano sunod-sunod, but I do it in my own. Okay guys, clear na tayo. Okay, I just put some, ito ay ilalagay ko yung Mary Kay Timeless Matte Wear Liquid Foundation. So, kita niyo po. Focus na. Focus. So, kita ba? Time-wise. Okay. Pag naglalagay ako dito, I use my hands para hindi siya maano. So, yan. Ganon-ganon lang siya. Okay guys, and sometimes I use, mini-makeupan ko din yung mga nangangailangan sa akin. Okay, so, i-blend lang natin sa mukha. Blending. Uy, lumiliwanag siya ng mahigi. Okay? So, nakikita niyo po ba? Ayan. Then, ako kasi, mas inuuna ko yung kilay. Kilay talaga. Inuuna ko siya, yung kilay. Saan ba yung pangkin? Okay, ang pinaka-favorite ko talaga na eyeliner is from Ever Original Pencil, Ever Belena. And I use yung brush na ganito. Okay, so, EB din siya, EB Advance. Okay, so, dahil ayoko kasi masyadong dark ang eyebrows ko, so, I use Brunei ang color, Brunei. Okay, so, nakita yung wala muna tayo. Okay, kailangan ko na mirror.
lalagyan natin ng concealer. So, I use Sun Concealer Stick. Nakikita nyo ba? Concealer stick. Kita nyo ba, guys? Yan. Concealer stick. So, lagyan natin siya para mawala yung may makeup. Ang galing talaga nila. So, ata lang. Wala kasi ako masyadong brush. So, poor lang kasi ako. I have mga ano, pero yung brushes talaga. Ayan. So, baka po may gusto mag-sponsor, char. Okay, so, ayan. Yun talaga yung pinaka-next goal ko eh. Yung brushes. Okay? Okay. Here. Yan. Kata niyo po, na-emphasize siya. So, I have here Naked 2 from Urban Decay. So, nabili ko siya pero nakalimutan ko na kung anong brand. So, ngayon, kung everyday makeup lang naman siya. Katulad, ang ginagaya ko kasi is from like Koreans. Kasi parang medyo mukha bang Korean? Mukhang Korean. Mukhang Korean. So, kailangan ang shade niya lang. Lalagyan ko na siya ng isang shade. So, I think I use the color of, try this. Ito. Busted. So, ito is ano. Sunod kong lalagyan is yung loob. Ito. Ito yung gagamitin ko. Siya ay Buticol. Buticol. So, lagyan din natin ng highlighter dito. So, ayan. Highlighter. Kita niyo ba? Highlighter. Okay. Then, para medyo lumaki naman konti yung mata ko, lagyan natin siya ng, ito yung pistol. Medyo dark siya. So, lagyan natin dito sa labas. Okay, next. I do eyeliners actually. Okay, so ilalagay ko ay Advanced HD eyeshadows. Kita ba? Yan. So, ito.
So, ngayon naman, I'm gonna use some blush-ons. Okay? Blush-on naman. So, I use Maybelline Color Show. Color Show, yeah. Color Show blush. Ito ay Wooden Rose. Okay, Wooden Rose. So, I'm gonna use this. So, face powder. Maybelline, New York, and number 03, natural yung color. Okay? So, yan. Ba? So, sunod naman is maglalagay tayo ng lip tint. So, ito yung lip tint ko, Tony Moly. So, number 1. So, try muna natin. Then, pwede mo siya, kung yung tint kasi, pwede mo siyang haluan ng ibang color. So, pwede mo siyang lagyan ng gantong color. Or, ito ay from Italia Deluxe Lipstick and Lip Gloss. Ito ay bigay lang sa amin eh. Ito po yung So, ayan. Ayun guys, ito na yung kinalabasan nung makeup natin. Makeup tutorial for this day. So, ayan, i-montage natin. Watching, please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, and to all my other videos. So please watch and see you on my next video. Bye bye.